ng tikoy na galing sa Chinese. Ano ba tong mga tanong na to? Wait lang explain lang muna namin yung mga sarili namin konyo Bicolano, mga kabisyo. Iba kasi yung lasa ng tikoy pag galing sa Chinese Totoo. No? Kumpara sa Pilipino. Oo. Iba ang tikoy ng isang Chinese. Awa. Iba rin ang tikoy ng isang Phil Chinese. Oh. Iba rin ang lasa ng tikoy ng Pinoy. Ano bang tikoy yan? Pero natikman ko na yung tikoy ng Chinese. Iba. Hindi, iba. Oo. Ako for sure, alam mo. You would parang iba-validate mo kung ano yung natikman ko na tikoy sa Chinese. Oo, masarap ang tikoy ng mga Chinese. Oo, yung tikoy ng Pinoy kasi malagkit. Malagkit. Sige, go. Ikaw muna. Malagkit tapos mamasa-masa. Pero ang tikoy ng isang Chinese, medyo may katigasan. Pero pag kinagat mo sa loob, nandun yung katas. At saka bumabalik ko. Hindi, kasi maganda yung consistency nung bigas na ginamit, nung malagkit. Di ba yung sa Pinoy, talagang dumidikit sa ngalangala mo? Oo. Yung sa Chinese, hindi dumidikit sa ngalangala mo. Smooth. Totoo. Na pumupunta hanggang sa yung esophagus. Tapos idagdag mo pa yung tikoy ng mga Pilipino kasi, malata. Ay, medyo ganun nga. Kasi di ba hinahaluan natin ng itlog, tapos hindi pa maganda yung itlog na ginamit mo. Minsan bugok pa. Oo, minsan sunog pa. Kaya kapag galing talaga sa Chinese, ay A grade talaga. Oo, talaga. Tsaka may specific na parang lasang herbs and spices. May ganun sila Hindi ko alam kung bakit. Basta parang kakaiba yung lasa nung tikoy nila. Feeling ko, alam mo bakit? Kasi may ginkgo biloba. May ginkgo biloba. Meron ding aphrodisiac. Ay nako, napunta lang tayo sa usapan na ito mga kabisyo kasi syempre nalalapit na ang selebrasyon ng mga kabisyo nating Chinese dahil mag-New Year na. Legit yan. Kaya eto, ibibigay namin sa iyo kabisyo ang huling dalawang uri ng tao tuwing papalapit na ang Chinese New Year. Tara, kape! Tara, kape! Ayan muna tayo sa number 1. Inot. Muna ito ang mga hindi naka-move on. Ulit. Hindi naka-move on. One, two, three, go. Hindi naka-move on. King! Nahanda mo na ba yung mga bilog na prutas natin? Tsaka yung mga paputok tsaka tikoy? Para saan, Nay? Malapit na ang Chinese New Year. Nay, Chinese ba tayo? Bakit ka nakiki-New Year? Bakit ba ang racist mo? Ano pong racist? Nakiki-race? Hindi. Wala namang sinisinong lahi ang Chinese New Year. Tsaka bakit ba? Ayoko pa nga mag-move on sa New Year Tapos na nga yung Pasko. Tapos yung normal New Year. Tapos pipigilan niyo pa ako mag-celebrate ang Chinese New Year? Sige po, Nay. Ihahanda ko na yung paputok at mga turotot. Ayan, salamat anak at supportive ka. Naiingayan na po kasi ako sa inyo. Namin yung sinasabi. Ayan. Okay, tama to. Oo. Sa mga hindi pa nakaka-move on sa New Year natin, sa pagpalit ng 2023 to 2024, perfect timing ang Chinese New Year para ibuhos mo ng lahat yung hindi mo pagka-move on. Totoo. At saka aminin natin, yung mga nakiki-Chinese New Year dyan, sabihin pa nila supportive daw sila. Pero yun lang yung pinakadahilan. Kasi gusto pa nilang i-extend ang celebration. Tama. Tsaka masaya naman mas maingay. Mas maingay ang celebration ng Chinese New Year. Naalala ko kapag pumupunta kami sa Binondo, sa mga kaibigan naming Chinese, ang ingay talaga nila. Totoo, diba? Anyway, that's number 1. Pero tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga bitter. Nay, may tikoy po akong dala. Pinamigay po ng libre sa palengke kasi magcha-Chinese New Year na daw po. Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang tatanggap ng kung ano-ano kung sa mga di mo kakilala? Nay, libre po Pati nga, tikoy! Bakit Chinese ka ba, ha? Nay, sorry po. Alam mo namang ayokong tumatanggap ka ng kahit anong libre mula sa mga ibang tao, lalo na sa mga Chinese!
Hoy, Jessa, bakit ang bitter mo? At saka ang racist mo ha? Bawal yan yung mga tinuturo mo sa anak nating si Gingging. Masama lang ang loob ko sa kanila. At bakit? kasi- Bakit mo nilalat mga Chinese? Kasi, minsan na akong na-inlove sa isang Chinese. At sinaktan niya ng matindi ang puso ko. Oh, hindi mo pa yun nakukwento sa akin, Biko ah. Kasi ganun siya kasakit. At ang tindi ng iniwang marka sa akin ng Chinese na yon. Simula nang iwan niya ako, pinaghabol-habol pa niya ako sa binil. Hindi na ako nakapagmahal ng katulad niya. Oo, ayoko sa kanya. Ibig sabihin, Nay, sabi mo, hindi ka na nakapagmahal ng pag-ibig na binigay mo sa kanya? Mas mahal niyo po yung Chinese na yun kesa kay tatay? Dito sa script na to, ganun na nga. Hello, nandito ako. Gingging, ibalik mo na nga yung tikoy na yan. Ayan, nag-away dahil sa tikoy. Pero iba rin naman kasi talagang magmahal ang mga Chinese. Aminin mo yan, Robin Shena. Nagmahal ka na ba ng Chinese? Oo. Di ba sabi ko sa'yo, first love ko talaga yan. Ngayon may asawa na sila. Kinukuha nga akong... Sila? So madami? may isa akong minahal na Chinese. Ngayon may asawa na siya. May anak. Minsan nga kinukuha akong ninong. Alam mo, feeling ko, alam ko na bakit mas masarap magmahal ng Chinese. Bakit? Sino? Secret. Kasi, may Great Wall of China. Di ba kapag pinagbabawal, minsan yun yung masarap? Ay, oo, tama Masaya. yun. Mas challenging. Totoo. Di ba may ibang mga Chinese na tradisyonal? Gusto nila yung makatuluyan ng mga anak nila, Chinese din. Pero ngayon, syempre, hello, it's 2024. Okay lang kahit Pinay yung makatuluyan ng ng anak mong Chinese. Tama, tsaka iba magmahal ang Pilipino at Pinay. Totoo. Oo, hindi man yan Chinese, wala man yan matang singkit, pero ikaw lang ang titingnan yan sa habang buhay. Opa! Tandaan mo yan. Kaya kung nakikinig ka ngayon, it's your loss, not mine. Shout out kay Art Ang. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mo ipa-shout out yung Chinese na crush mo. Oo, sana mag-propose na. Oy! Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!